Welcome sa akin live ngayon. Dito tayo sa Adamson University, kung saan may show ang Bonifacio ang Supremo. Bonifacio ang Supremo, guys. Ayan, panunurin natin. Papakita ko sa inyo yung performance nila, guys. Ayan, mamaya guys, abangan nyo guys. So nandito tayo sa Adamson University, sasaksihan natin ang performance ng mga BSF, Philippine Stagers Foundation, guys. Dito tayo sa, ayan. Papakita ko sa inyo ang pila kung gaano kahaba, guys. So ayan, dito yung pila. So ayan, papasok na sila guys, ha, na pila. So ayan, ang mga estudyante ng ano to. Ayan, papasok na sila guys. Mag-i-start na ng 11 yun. Ayan. Sige. Excuse me. Sige po. Nakakita ni Kuya eh. Hi. Kat na kami. Sa third floor. Thank you po. Ayan. Asan siya? Nandun sa baba, oh. Kami guys. Ito yung Adamson. Siya si ate, nandun na? Andun na, kasama ni Kuya Pong. Si Jorel. Andun din. Pinaligang lang. Dito tayo sa third. Mag-i-start na guys. Ano yun eh? Ito na. Dito, saan kami? Ay, Dito. ito. Hindi na lang po kayo kasi pangit sa gilid eh. Thank you. Dalawa lang kayo, di ba? Ay, Late mo. Ha? Wala pa start? Di pa nag-start. Andun na siya. Ladies and gentlemen, Mr. JP Lopez. Hindi mo kung malinaw yung ano. Yung live ko. Nasa Para. sa'yo eh. Akin, Alam niyo mga kaibigan, So, pa mo ang dulang ito ay live. Lahat ng makikita niyo na yung signal gagawin kasi ng mga cellphone nakakaano sa mga mic. Papatay ko. Subukan yung titingnan ko. Pagsayaw at pag-arte. Kaya mahalaga na meron tayong respeto sa isa't isa habang nanonood. Napakahalaga nun. Kasi kung tayo ay magdadala, mag-iingay, o kaya naman merong ilan sa atin na pilit kukunin ang atensyon ng kasama. Palayo sa dulaan na gaya dito sa tandado, baka hindi natin maipusihan natin. At dahil nga ito ay live, ang isang eksena pag natapos at nagdaan na, hindi na natin pwedeng balikan. Sayang. Sayang ang pagkakataon na maintindihan natin yung kwento kung dahil lamang sa kakulitan ng ilan sa atin, ay hindi natin maintindihan ng dahil. Ano pa spell niya ate? Kaya kailangan natin tandaan yung respeto. Sabihin niyo natin yung respeto. Respeto unang-una sa mga kasama ninyong Tayo ko na.